Okay. Damo kasalamat. Napon active na is the member ni Porlos, Honorable Jason Ramirez, Sugar Mario Ticapadis, Ma'am Lome Rosaldo Quinto. So yan na, parang kaaga-aga niya na pagsarayaw. Pero babalikin ko lang at pagpasalamat, hangaran ng mga municipal officials, headed by Honorable Gilbert Aigong, ang mga kasupong, Vice Mayor Sir Aigong Sulaiman, ang mga konsihales, ang bungos kay Porlosanon, the people of Porlos is saying thank you so much to all the visitors, balikbayans, ng Labinagod, at aton provincial band na giparang ni Governor Benty Bardoni. Ipaabot na namin pa salamat. Ang mga players, thank you so much at iyong pag-uol yan ng kagabi. Nagkamayada kami mga pinasayaw tarahiyo. Again, thank you so much, provincial band, through our Governor Benty Bardoni. Suganman na natin local singer and artist, Mr. R. Ramasasa. Thank you so much. Ano mo pagtambong ini nga sayo. At ako